And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Magandang araw po mga bro and sis. Welcome po sa ating panibagong episode. Ang video na gagawin po natin ay regarding sa piyesta dito sa amin sa Danga. And happy piyesta po. Happy piyesta po sa Sitio Danga, Sitio Batasan at Barangay Paligi. Palit. Happy piyesta po sa atin. Wala pa. Oo nga eh, pero malapit na sila kanina, nasa paligid eh. Ay ano, Kulilan. May darating po yung aking mga hipag, mga bayaw, biyanan ko po, si Amat, si Nanay, tsaka yung mga pamangkin ni Mrs. So dalawang band po sila. Ha? Sila? Oo. Hindi, okay na yun dyan. Yan, may pagkain na kaming inayos para sabay-sabay po kami kakain. Di pa po kami kumakain ni Mrs. Gusto namin silang makasama sa kainan kasi ilang taon din namin hindi sila nakasama sa kainan, kaya ayan, lulubos-lubusin na namin yung pagkakataon. Piyesa nga po pala dito sa bukas amin, linggo. Yan, ngayon po yung araw ng Sabado, February 24, 2024. Ngayon, bukas, February 25, araw na linggo, 2024. So, yan po yung kain nila. Yung kanin yan, yung lagay na yung tatlo na yan, puro kanin yan. Tapos yung ulam, saka nandoon pa, yung ulam ngayon. Lamesa, tapos itong dinagang baboy na buto-buto. Ayan. Parang kita yung ano ko. Yan, happy birthday nga pala sa aking apo, kay Vincent. Ayan, Vincent, sakto yung pangalan mo, San Vicente Ferrer ang piyesta at birthday mo naman. Ayan, ay nantay ko lang yung aming mga bisita. Naka-ready na yung dalawang anak ko, pupunta sila sa birthday, kaganapin sa McDonald's dito sa Apalit. So, disperas po ng piyesta rito sa amin ngayon. Sakto at magbe-birthday naman yung aking apo. Ayan. Naka-ready ng aking mga binata. Ayan. Sige, maligo kayo na pabango. Ayan. Maya na lang po, update ko po kayo. A few moments later. Malapit na sila. Nandito na sila sa Danga. Abangan natin sila dito sa tindahan. Nandun na sila sa tapat ni George. So, malapit na sila. Eto na. Ayan, dalawang ban. Hop. Okay na. Yun. Welcome to Lias Resort. Alright. Ayan. Kuya, thank you. Dito na. Kamusta biyahe? Ayos naman. Ayun, si Nuela.
Hello po. Koy! Kabrong. Kuya Ben, guardians din. Ay! Gandang araw po kapatid. Thank you ate, thank you. Ano yan? Ay, amin na. Ilaw na sa akin, regalo. Ayan, ihanap ni daw na. Si ama. Sana ba? Koy. Ha? Ama. Gandang araw po. Ito biyanan ko. Kamusta natin? Pagod? Bakit? Papahinga ka muna at mainit. Ano? Sige. Ay. Ganda po. Salamat po. Welcome po sa Pampanga. Oo nga. Ako yung kasama ni Paring Perti. Doon sa lupa natin. Sa lupa. Okay. Opo. Okay lang po yun. Pero sigurado marami tayong makuha property dito. Ang ano lang, yung bayad natin. Kamusta biyahe? Oo. Bakit ganun? Laging may problema sa bayan, ano? Oo nga po. Ay nanay. Tabihan ko muna si nanay. Sige. Dali po. Sige, pare. Apo. Halika na kayo. Kamusta na? Ay, Dalandiyas. Ay. Tara, tuloy na. Ano? Kamusta na? Kamusta na? Boss. Tuloy. Diretso na ron. Sige. Sige, thank you. Tuloy na kayo doon. Kuya! Manoko! Bayaw. Ano na, kamusta na biyahe? Kamusta na biyahe? Sayang wala si Louie. Oy, welcome sa Pampanga. Nasaan? Oo nga, sayang wala si Louie. Oo nga, malakas sa akin. Pwede sa basketball to mga to. Oo, sakto. Oo. Apo kuya, ano yan, kasal? Nasa si boss. Wala nasa Taytay. Ikaw lang talaga ang bahala dito. Oo, opo. Mamayang gabi, may duty ako nito. Kasi ano yan 3 days and 2 nights. 3 days and 2 nights? Oo. 3 days and 2 nights yan. Nag-start sila kahapon. Kaya bukas ng alas 11 ng umaga ang labas nila. Kapiestahan dito sa amin. Ito pala lugar mo dito. Ay, salamat po. 1 hour later. Maligo ka na ba? May tao pa sa CR? Bakit wala o? Wala naman na muna kayo. Akin na, bayaran niyo yun. Yung pagkain ng aluhin nyo? 6%. Baby, hi! Ayaw mo, doon ako rin. Asan na ipis mo? Ayaw. Ito ko magpapakita. Hello! Pasensya na po ang ingayang taga-Cavite. Lang. Agis mahal. Sabay, sabay. Diba? Asan na ipis mo? Pakita mo yung ipis mo. Kasi yung ipis sa saan? Asan pa yung isang ipis? Eto na po. Ba't wala kay driver? Ano si Mac oh? Ayun si Mac! Nandun yung tricycle? Oh. Hindi pa ako naliligo. Ayun, maliligo na ako. Ako na. Oh, ginagawa natin yung unang ano eh. Ako na. Ayun ang tatay, nagkakayod ng papaya. Ayun, ang kasirola. Ayun, niya. Parang may tao sa siyang. Okay! Oh, yung siyang! Nasabitan ng ano yun, sumabit. Sumabit yung ano.
Ayan si Biloy, Biloy. Hayo muna, Biloy. Si Jenggeng. Si Kamote. Ikaw si Kamote, no? Si Balinghoy. Yun si Balinghoy. Ikaw? Ito si Cassandra. Ayan. Jacket siya, nasaan? Ah, jacket siya ni Henry. Wala eh. Si Georgie, saka si ano? Si pangasawa mo? Mimi. Yung kanilang matalinong anak. Ayaw niya, umiiling. Si Ate Erlyn. Ito kanya, ito. Si... nasama sa mama niya. Sakay kayo sa tricycle. Ayaw. Bababay na kayo. Ayaw niya, ayaw. Nasama, oh. Kulang pa naman to. 2 hours later. Hey! Marami ito. Kung meron daw po kayo. Tagal-tagal naman namin sa kwan. Sabihin mo, bilhin na nanay, bilhin mo daw. Cedric. Wait lang. Ayan, Miss Lumpia. Ate, 75 daw yung ano. Ito siya magbabayad. Sa pagbaba. Mercy. What if M&M lang yun, ma? Ikaw mo mag-iwan ng doon. Parang lalaro ka dyan, ha? ML, ha? Pero gusto ko lang sana malaman kung ano yun. Talagang feelings mo. Kung siya yung mga feelings mo para sa akin. Talagang Pasko na. Tunog na niluluto. Wala. Sayawan kayo.
2 hours later. Kata niya ang Panginoon. Bro! Pare. Shout out! Kaya parada po na Panginoon, tsaka niya ako sa Vicente Ferrer. Hello! Salamat. Thank you. San, thank you San.